Hi, minasan, konbanwa, o genki desu ka? Welcome now to our live podcast. Live po. Well, as always, I am your podcast host, Christopher DeFitas. But with me today is Hello, good evening. Ako pa rin, para kunanan. So finally, nakita niyo na kung sino yung main podcaster namin. And ako naman nakita niyo na past two discussions. yes, so para Sensei, welcome to the show. Although hindi ko alam kung kaninong show to because parang meeting of Collaboration. parang collaboration between yung podcasts and then also of course yung ating mga seminars no for your Japanese language teaching. Kaya it's a special day for all of us. And usually sa podcast, no, parang may mga episode tayo. And sa seminars may themes. But today, ano tayo ngayon? No? Parang we decided since Christmas, medyo parang bigyan naman natin ng regalo ang ating mga listeners and of course attendees. We would like to answer your questions no, on air. Of course, to the best of our abilities. With the help of So, our yes. friends. Yes, of course. So, hindi naman kaming dalawa lang ni Para Sensei ang nandito, but the power of um, the Cluster. other, the The Japanese Japanese language language cluster. cluster of the Department of Linguistics. Right. So, yes, if you have any questions that you'd like to ask about Japanese language, and probably more specifically sa UP or sa extramural classes that we handle, you can write down your comments on the Facebook pages or YouTube pages no, na kung saan nyo sila pinapanood ngayon. Hi. And of course, no, since halo-halo nga naman tong natin, episode, no, hindi lang siya podcast or hindi lang siya seminar, we also already have some topics na parang naiwan no, from our previous episodes or previous ano ba mang matatawag sa ganon? Previous outings. Sessions. Sessions, ayun. So we'll go into them, but before we move into that, though, we would like to tell everyone who is watching right now or listening na meron actually kaming regalo para sa inyo. Bukod sa pagsagot sa Yes. mga tanong nila. Yes, ito a bit more tangible, you could say, na regalo. Meron po tayong raffle for a golden ticket. We have 3 golden tickets that will be raffled out tonight. Yes, you heard that right, tonight. So, ngayong gabi nyo rin malalaman kung kayo makakatanggap nito. No? As you can see here, sabi nga niya, free extramural class, specifically Japanese language. Hopefully, no, Japanese language yung kunin yung kasi nakikinig kayo sa amin ngayon. So how do you join the raffle? Now, for those who are commenting, no, hindi kayo automatically part of it. We do have a link no, down below, and maybe dun sa mga pages namin, you can follow the link. It's down there, no, yung bit.ly/japlive. You can go there, finish the form. No, it's a Google form, and put your full name and email address that is signed into Google, and that will allow you to be part of the raffle. Now, the raffle will be held later in the show. Okay? So, ayun, fill that out. Kung gusto ninyong mapasama dito sa raffle, so we have 3 golden tickets to give away. We will reveal that later in the show. Okay. Now, moving on. So, Sese, I don't know, one of the things na parang nakuha natin sa mga surveys na pinapagawa ninyo, I think, was that after ba ng mga seminars or before?
before, no, registration for the Ah, seminars. registration for the So seminars. nagtatanong kami, ano ba yung mga gusto nilang pag-usapan or anong questions nila Mm, na gustong pag-usapan yeah. in our Oo. discussions. So yung na ano natin doon is like one of the topics kasi marami talaga silang gustong malaman ano. Mm. One of the topics na nakita natin na probably recent kasi siya at medyo relevant din is about the JLPT, no, which happened a week ago, no, Yeah. nung Yes. December 4, if I remember correct. December 4. Ayun. And so today, no, yun muna yung una nating pupuntahan kasi marami rin nagtataka tungkol dito sa JLPT. Not only for those na have never heard of it, di ba? But of course, who have also taken it. Tapos baka nagtataka kayo, ano nga ba siya? No? Parang, para saan ba ang JLPT? Is it really the ultimate measure, no, of your Japanese language proficiency? Sensei, ano bang masasabi mo? Ano bang masasabi ko dito? Ano bang masasabi niyo sa JLPT? Siguro sa mga nag-aaral ng Japanese ngayon, Yes. ito yung pinakakilala na exam. Ito yung pinakakilala na proficiency exam to test their Japanese language abilities, hindi lang ng learners, pati rin ng companies. I think, at least nung time ko, parang hindi required ang JLPT para makapasok sa isang Japanese-speaking job. Pero later on, natutunan ng mga kumpanya na meron palang JLPT at nagsimula silang humingi ng JLPT. Recently may nag-share, yung isang colleague natin, nag-share ng isang article sa The Japan Times questioning whether the JLPT is the best assessment for Japanese proficiency. At ayon dun sa article, baka kulang ang JLPT kasi sa mga nakakaalam sa JLPT, di ba? Ang tinetest lang talaga niya ay vocabulary, grammar, reading, listening. Tapos hindi siya output. Diba? Pinipili lang yung answers. So, in that sense, hindi. Pero, siguro to be fair, wala namang assessment din talaga na perfect. Diba? Wala namang assessment talaga na makakapag-test ng buong proficiency, buong language proficiency mo. Talagang isang section lang yung makukuha niya. Ang siguro yung hindi appropriate sa JLPT ay hindi talaga minamatch yung ano bang tinetest ng JLPT dun sa ano bang trabaho yung kailangan gawin, di ba, ng test takers. For example, ano po, no, yung JLPT kasi mostly reading, di ba po, and listening. Pero if the job were to be like interpretation work, parang ano ka rin, no? Baka kulang yung skills mo or hindi, at least hindi mapuprove ng JLPT na may skills ka na ganun. Yeah. Tapos medyo academic pa rin ang orientation ng JLPT. So kung kukunin ito for skilled workers, yeah, baka hindi JLPT, yung test question sa JLPT, hindi yun yung actual na gagamitin nila sa workplace. Sa workplace. Diba? Yeah. Yeah. So, kasi meron sila yung mga specialized vocabulary, of course, para sa workplace. Yeah. So, hindi naman lalabas yun most likely sa JLPT, kasi general. Right. General naman kasi siya. And then, meron din siya yung, ano nga ba yun? Kuwari yung super casual na Japanese na yung hindi rin lalabas sa JLPT. Yung mga ganon. So, if you go to Japan, tapos JLPT or JLPT based yung nakuha mong course and you hear Japanese people na nakakausapin ka, baka hindi mo sila maintindihan kasi wala naman yun sa coverage rin ng JLPT. Yeah. So, in a way, it's a convenient
certification. Yes. Diba? Parang since yan yung alam ng lahat eh. No? So yan yung hihingin sa'yo. Or yan din yung alam ng karamihan ng learners. So to test your own proficiency. Yan lang din kumbaga yung fallback ng mga tao. But yeah. Siguro yung awareness lang din natin no, as learners, teachers na again, walang perfect na assessment tool. At hindi lang din dapat test, yung mga ganitong proficiency test, ang goal natin. You have to go beyond the tests. Oo. Na, of course, so kung kailangan sa work, de syempre, kunin mo siya. No? But let's say, like, on a personal level, you would say na, ano lang, more of parang affirmation of your skills na lang. Of your skills, yeah. To-confirm mo lang yung skills mo. Pero hindi siya yung, parang masasabi, kapag N1 ka, ay, ano ka na, no? Diyos ka na sa Nihongo or something. Kaya mo nang gawin ng lahat when it comes to Nihongo. Pero hindi talaga. Hindi pala, ano, yes. At ganun din, kung hindi ka naman pumasa sa JLPT, that doesn't mean that you don't have those, you don't have the skill, di ba? Kasi, halimbawa, mahilig ka sa anime or manga, naintindihan mo yung anime manga, definitely, walang lalabas na anime or manga language, ano, di ba? Although, I think na nag-exam ako, yung isang listening parang radio drama di ba? Pero po isang yung item lang yun. Ano po yun yung infamous na listening question po yan? Na parang sentai yung yung ano po context niya. Apparently, scene po siya from Evangelion. Ang so yung mga super malalaman yung age ng mga test takers pag alam nila kung anong year lumabas yun. Anong year? Kasi it came out 2009. Ito yung actual last na hindi pa siya N levels nun. EQ pa siya. So siya pa yung last question sa listening. Naalala ko yun kasi I was in that exam. Nag-exam ka rin nun? I took that exam the same year. Kaya tas yung pala. At the time, hindi ko na-identify. Tapos nung nanonood po ako ng Evangelion, rini-rewatch ko siya. Tapos yung pala yung scene. Realize mo na yun. Oo. But yeah, so that was a weird outlier sa JLPT. Oo. Baka tinest lang din nila. Pero yun nga, very rare na magkaroon din ng pop culture related na item sa JLPT. Pero parang sense, yun din yung parang isa ring struggle, I guess, sa teachers and students. Kasi yung lumalabas sa textbook na available sa atin and yung naririnig natin sa anime or sa songs, no, or dorama, parang malaki yung difference. Especially pag beginner. Ayun yung parang challenge. Nag-introduce ka ba, Chris, ng mga ng outside the textbook Japanese sa klase mo? Very much so, opposite. ako yata ang dyan. Ang main culprit. Kaya po ba, Sensei? Parang at the start, parang hindi ko mapigilan talaga na mag-introduce. Ako, yes po, Sensei. Hindi, sige, go ahead. Ano po, hindi ko po mapigilan kasi yung curiosity din ng students. Yung na-realize ko, parang before, ang sinasabi ko sa kanila, na lang, abangan niyan sa module 6, ganun. Module 1 pa lang sila sasabihin. Module 6 na yan, Pero they might not, diba, have the luxury of getting to module 6 kasi baka busy na sila sa work or mag-move sila. So parang na-realize ko na parang, sige na, bigyan na natin ng we'll talakayin natin onte. But definitely, hindi pa naman yung full na i-explain ko yung grammar, conjugation ng pattern. But yeah, parang it's ito yun pag kausap mo si friend. Pero pag kausap mo si stranger, ganito yung lalabas. Ganun pong mga explanations. Siguro lalo na ngayon kasi marami ng, di ba yung access natin sa Japanese materials, hindi kagaya dati na sa classroom mo lang makukuha. Talagang lahat ng tao ngayon may access na sa Japanese. So hindi rin naman natin makontrol kung anong klaseng Japanese yung naririnig ng mga estudyante. Kaya meron talaga at merong nagtatanong about them.
ako rin sa mga klase ko, lalo na nitong the past how many years, parang dinadaanan na lang namin yung textbook. Tapos marami akong ini-introduce na outside the textbook materials. Kasi parang yung textbook pwede mong aralin on your own, pero yung actual Japanese interaction, na meron kang gustong tanungin, pero wala kang mapagtanungan. Diba? So Yes. parang sayang din yung opportunity para sa learners na matutunan din yung ganun nga, yung non-textbook Japanese. Oo nga po. Parang naisip ko tuloy, na pag sinabi natin na non-textbook, para siyang ano talaga, yung siya talaga yung para sa streets. Wala namang masama sa Japanese textbook Jap, no? Ano lang, parang yes. para lang din ma-expose sa iba't ibang uri ng Japanese yung learners. Siguro. Yes. And maybe for the learners din, ito yung isa sa mga naging insights ko rin as a teacher is nagbabasa na po ako ng preface ng libro. Yeah. So pag binasa nyo kasi yung preface na yung opening, yung introduction message ng isang textbook, it will tell you exactly what it is. Diba? So wala ka ng mga unwanted expectations or yung mga weird expectations sa kanya, because the textbook will tell you para saan siya, para kanino siya, ano yung kaya niyang ituro, ganon. Yes. Dagdag ko lang pala sa sinasabi mo kanina, yung interest ng estudyante. Yun nga minsan pag para mas interesado sila dun sa outside the textbook materials kaysa dun sa textbook. Kaya maganda rin kasi siyang motivation, di ba? Para sa mga estudyante. At kung magustuhan nila yung, kahit hindi nila alam yung topic na yun, pero magustuhan nila or magkaroon sila ng interest, sana yun din yung maging additional motivation nila to continue learning Japanese. Yes, that's true po. Since may question po pala tayo, regarding JLPT din po pala. Like, what jobs usually require a JLPT certification? Is it mostly in the academe? Ano nga ba? Oo nga po eh. Now, sa kasi, most jobs sa Japan, they do have like a language requirement. At least yung mga skilled workers na na jobs. So this is pag sinabi nating skilled workers, welding, factory, yung mga ganun, manufacturing, and then of course yung mga nurses and caregivers. So nabuo lang naman yung mga requirements nila. Hindi kasi siya blanket eh. It's more of per sector kung ano yung mga requirements ng language. Kaya ganon. Pag academe kaya? Pag academe, I think kung magtuturo ka, hinihingan ng JLPT certification. I think for most at least N5 or N4. Pero ang target ng karamihan N3 or higher even. Kasi medyo mahirap magturo, especially ng basic Japanese. Parang mas mahirap pa actually ituro yung basic kesa sa yung a bit higher level. Intermediate level Japanese. Yung mga job posting sa atin, iba't ibang trabaho eh. Basta pag Japanese accounts, whether customer service or yung, kasi di ba merong mga research related jobs, parang maghahanap ka ng articles in Japanese on a particular topic. Yung iba at least N3 ba? Mga N3 siguro yung hinahanap. I see. Okay. Oo nga po. Actually most nga naman N3 na yata yung hinahanap nila. So, pero hindi ito yung even in the Philippines pa parang mga based dito sa Philippines na jobs.
Oo. Yeah. Ayun. I Pero see. definitely, pag language related talaga, translation, interpretation, maghahanap talaga yan ng JLPT, di ba? That's Ayan, yung true. teaching, maghahanap talaga Oo. ng JLPT. Naghahanap ng JLPT. Of course, again, ano po siya talaga, parang dependent on the institution as well if they will require, no? Parang ganun. Yeah, So, kasi hindi naman siya standard, so to speak pa. totoo. Oo. Oo. Yun po ang question natin. Thank you very much for your question. Salamat sa So, question. sa question ninyo. As an update, pero medyo 7 minutes old na to, no? So far, may 11 na daw po na gustong magkaroon ng chance manalo ng golden ticket. So, mataas-taas pa yung chances Mataas na pa yun. manalo ka, di ba? Wait, may bago na. 21 na. Nako. Ay, 21 na pala. 1 of 7 na lang yung Oh, no. chances. Mataas na. But, of course, we welcome your participation and, of course, your viewership here in our special Namahaishin. No? Yung title nga pala namin is Namahaishin. Ang Japanese, it's the Japanese term for like a live broadcast. No? Parang ganon. Although, I guess sa TV era, Namahoso ang ginagamit nila. Yeah. Pero ngayon po kasi Haishin ay sa internet na. Yeah. So, Namahaishin na siya. Oh. Yan. Okay. So, meron po tayong mga iba pang... okay. So, ipinapaalam po sa amin na yung mananalo ng golden tickets, you can actually transfer the award, no, to somebody, pero within the Jap language offerings. So, hindi pwedeng. Para sa 2023 cycle. Yes. Yeah. So, hindi pwedeng 2024 mo na gamitin yun. Yeah. So, either yung January to March, May to July, or September to November. November, yes. One of the 3 offerings. cycles. Basta 2023 lang siya. So, yun. Speaking of offerings, Sensei, when will the Department of Linguistics in UP Diliman offer face-to-face extramural classes again? Gusto ko malaman. So, tinanong natin yan kanina sa ating manager. Ngayon kasi ang UP nagta-transition pa lang to yung regular classes sa UP nagta-transition pa lang sa face-to-face classes. Yes. At marami pang logistical concerns, no, like classrooms, syempre yung iba pang facilities and so on. So at least for the first cycle next year, yung cycle 1 ng 2023, online pa rin tayo. And then titingnan na lang natin kung kakayanin na ang face-to-face sa cycle 2. Second cycle. Pero i-update naman namin kayo lagi sa sa Facebook pages ng department. Of course, we also want to offer din syempre yung maganda para sa mga students, no? Face-to-face man yun or online. Maraming extra students na natutuwa sa online kasi kahit busy sila sa work, nakaka-attend sila. Pero yung iba talaga, mas gusto ang face-to-face na classes. Yes, kasi of course, kasi concentration, environment, the community. Yeah, very important talaga. Opo. I also like to remind pala, no, regarding the raffle. Ang raffle we will have a parang deadline sa entries natin. Pero mamaya-maya pa to. Okay? So, wag niyo nang hintayin na forever open ang raffle. We'll be closing it. We'll announce when the submission of entries will be coming to a close para alam niyo kung kailan kayo magdagay. Doon pala sa face-to-face, no? Ang Yes, sabi ni manager, kahit na mag-face-to-face na, ay meron pa ring online classes. So, That's sa true. mga gusto pa rin ng online classes, tutuloy namin yung online classes. Sa mga face-to-face, maghintay lang kayo ng ilan pang mga buwan. Sana naman hindi taon, pero ilan pang mga buwan. So, magkakaroon tayo ng both face-to-face and online classes. Yes. Nakita rin namin yung
good effects ng face-to-face. Kaya hindi naman pwedeng parang, okay na yan, so tanggalin na yung face-to-face structure. Pero, yung online structure pala. But we'd like to have them both, actually. Ako, hindi na, na ako dito sa internet eh. AI na lang ako ngayon. Sanay na. Oo, AI na lang ako dito sa internet. Hindi na ako makakabalik sa Gyaku ni na. Oo. Kailangan na ulit na adjustment para makabalik sa face-to-face classes. Speaking of classes yeah. kasi sila may nagtatanong po kasi about Japanese 1 or Module 1. Is it just focused on reading, writing, hiragana, and katakana? And ano po ang advantage compared sa straightforward na romaji na lang ang gamitin mo instead of learning the hiragana and katakana of Nihongo? Nakapagturo ka ba ng Jap 1 recently? Yes. Ayan, ikaw makakasagot na unang tanong. Kasi matagal na ako hindi nagturo ng Jap 1 eh. Yeah, that's a good question. Ang sinasabi ko palagi sa students ko sa Module 1 is at the very least sa Module 1 dapat hindi na kayo dependent sa romaji. Parang at least sa hiragana kasi katakana is always going to be a problem sometimes to read based on frequency of frequency na makikita mo siya sa written form, no? Kasi mas dominant na hiragana yung nagagamit since katakana is used for borrowed words or sound effects, mga ganun. Ayun. So, ano ang advantage niya? Well, malaki, no? One is yung ibang material, ito yung key na sinasabi ko is that the material that's available to you, pati na rin yung sa textbooks minsan, gradually nawawala na rin yung romaji sa mga ibang textbooks. No? Yung point kasi nila doon ay, since alam mo na yung hiragana, no, we don't have to use the romaji. And also, pag hiragana ka na, mas nakikita mo yung relationship ng mga root words, no, to their conjugated forms or to mga words that are similar to them. Na parang mas aware ka na sa kanila compared sa romaji ka forever. No? Na, yun, for example, yung namahaishin, so hindi mo siya mapaparse as easily kung romaji ka na lang. No? Kasi, yun, parang hindi mo siya na-appreciate, you could say, na yung word na nama is separate from yung haishin na word, and apparently haishin is also a separate thing. Parang ganon. So, ayun yung napansin ko. And I guess yung sa reading, parang it also helps na it also helps you in reading if you stop depending too much on romaji. No? Mas bibilis yung pagbasa mo ng Japanese. Ganon. Kasi at the end of the day, yun naman din yung isa sa mga skills na kailangan. Of course, you can theoretically survive without reading hiragana or katakana. Meron po akong mga kilalang gano'n na nag-survive sa Japan. Pero like they'd rather, yun ang sinabi nila sa akin. Sana natuto sila ng hiragana or kanji. Yung gano'n. Kasi mahirap din talaga. They can speak really fluently, pero pero without that extra, na mas madali na yon para sa kanila sana. They don't have to rely on parang experience na lang. Na dito ako palaging lumiliko. So ito yung path ko going home. You then just read yung signs. Diba? Yung parang iba rin yung sense of fulfillment. Yeah. Pag nakabasa ka ng characters, diba, sa ibang wika. Parang yung makakita ka lang na isang product sa tindahan. Or pag naglalakad ka lang sa kalsada, tapos may nakita kang character, tapos na-recognize mo. Whether alam mo yung basa or alam mo yung meaning, diba, iba rin yung sense of fulfillment. At nabanggit ko to dun sa huling discussion na reading culture kasi talaga yung Japan. Lahat nakasulat. Lahat ng
emergency, yung mga disaster response and all, nakasulat talaga yan, pati yung maraming forms, no, na nakasulat. Unlike sa atin, mas talaga tayo, mas oral ang pagkuha natin ng information. And then yung sa straightforward Romaji, may nag-point out nito dati na dahil na-affect yung Romaji kasi di ba mas sanay tayo basahin siya in either English or Tagalog. So minsan naapektuhan yung kung paano natin sila binabasa in English or in Tagalog. Parang nag-i-interfere siya. Ganun yung basa natin sa Japanese. Hindi naman ganun actually kung paano binabasa yung Japanese. So, kaya mas maganda na, ako personally, mas maganda na dumiretso kang hiragana at katakana. Yes. Oo. Parang rather than depend on it moving forward. Kasi yun rin pong napansin ko, I had some students din na parang mataas-taas na rin yung module na nakuha nila, but they were still using Romaji to read. No? Parang memorize naman nila yung hiragana, but then i-Romaji muna nila bago nila basahin. Yung ganon. And parang 2 steps yung ginagawa nila instead of just the 1 step. No? Yung mastery of hiragana. Sight reading, you could say. No? So, ayun yung naisip nating advantages. Ano bang pwedeng pang-practice ng writing? Well, when we say writing kasi, ang general na maiisip ng mga students is like the characters. So, penmanship. Yeah. No? So, I think yun yung actual question. Kasi there's the other type of writing na parang essay writing. Composition, yeah. Composition, iba pa yun. No? So, with penmanship, paano nga ba? Yung siguro pa nagsisimula yung kung marami ng app ngayon di ba? Yung tinatrace yung characters. Siyempre, nung time ko, wala pang mga app. Tinatrace mo yung nasa papel, di ba? Yung may mga dotted lines na ito-trace mo. Yeah. Tapos yung paulit-ulit lang din ang pagsulat, eventually gumaganda yung sulat mo. Although marami sa ating ayaw na magsulat ngayon kasi nga karamihan naman din na-type na natin eh. Pero iba pa rin yung retention talaga pag sinusulat natin. Yung isa ko po pong na try ay manood po ng calligraphy sa YouTube. Parang ganun po. Papanood ko po yung isang calligrapher na magsusulat siya ng hiragana. And then, ang gagawin ko po ay imimimic ko yung hand movement niya. So, hindi yung pen, hindi ko tinitingnan yung pen or yung paper, pero yung kamay. Parang ganun. Para makuha ko yung movement, paano niya napoproduce yung ganong kagandang characters. At gamit po nun like ball pen, hindi siya brush. Hindi brush. So ball pen pa. So talagang maayos. Nakikita mo yung hane, yung mga haray, gano'n. Sa Japan, meron kang klase na pwedeng pasukan. That's true. Yung pampaganda lang ng penmanship using ball pen, using pencil. Kasi sa atin, mas brush yung idea natin pag writing classes. Pero sa kanila, merong extracurricular classes na or activities na penmanship ang tinitingnan. And I think kung meron kayong mga tablet and you have a pen that will interact with the tablet, pwede rin yun kasi nandun yung pressure levels dun sa pen. So pag nagli-lift kayo slightly, mapapansin niya, ma-detect nung tablet and pen yun. So you can practice there na hindi kayo gagastos masyado sa papel na if you don't want to. Ayun. And ano nga ba yung advantage nung pagsusulat dun sa mga boxes? Sa mga yung proportion. I would have to say, yung form. Kasi I for mga from the 4th year of my teaching, ganon, hindi na ako gumagamit ng boxes sa classes. And then napansin ko na parang bakit hindi nila nagigets yung idea ng proportion.
Okay. and yung spacing between characters. And parang nag-click sa akin na it might be because hindi sila na lumaki sa boxes. Oo. Like, nung student, boxes kami. So, Mm. alam mo how far from the edge of the box Mm. yung Mm. curve nung ganun. Mm. Yeah. So, yun po yung napansin ko na parang malaking part nung effect nung box. Yung proportion, form, no, yung aesthetic. Yeah, oo. Tsaka Yeah. feeling mo authentic ka. Yeah, Authentic. feeling ko very important din naman Oo, no, di yung ba? feeling Na mo na yung nabanggit ni Ari Sensei last time dun sa oh, discussion na ang mga Japanese sa boxes, yung sheets of paper na may grids yung sinusulatan nila ng characters. Pinupuno nila yon every week Genko yata. Yoshi. Yeah. Oh my gosh. Speaking of output, may nagtataka na po. Since we said earlier dun sa JLPT na input siya and not output, would UP offer classes that will focus on output? We have offered We have. Hindi this. lang siya every time. Oo. Sa mga basic classes naman, no, yung JAP 1 to 6, as much as possible, sinusubukan naman ng mga teachers na iba't ibang skills yung matrain talaga. Hindi lang reading, writing, hindi lang reading, listening, tsaka grammar, vocabulary, no? So, meron din mga writing exercises or composition exercises, speaking exercises. Pero dati, for intermediate level learners, nag-offer na ng speaking. Ano pa nga? Yes po. Speaking. Meron pa tayong composition. No? Generally, kasi sila yung dalawang output na meron po yung tinry ko po before is more of like Taiwa. So, conversations. Rather than just yung speaking na one-to-many. Na one-way speaking, but more of like two-way speaking na class. And minsan, sinasama din yung presentation skills eh. Yes. I think yung problem is that in an ideal class, no, kahit sa beginner level, meron ding parang may output din kayo, but there's so much that you need to know first, parang ganun ang nangyayari before you can get to that point na makakagawa ka na ng okay na output, no, na hindi memorized, you could say, or hindi binabasa mo sa kodigo yung mga lines mo, no? Ayun. But also, we do have a course coming up sa Cycle 1 next year, which is focus on reading, no? But I think aside from just reading something, yung course ay rin siya about discussion. Yata, no, ng yun na tayo. Pag-uusapan niyo kung ano yung binasa ninyo. So, hindi lang siya reading comprehension, pero parang yun yung topic of conversation or discussion. Of conversation niyo rin. Oo, that's true. Reading input, output. Speaking and, So, may speaking and then I guess writing as in like kansobun, yung mga reaction or anong reaction mo dun sa nabasa mo? What do you think of it? Ganon yata yung magiging coverage ng course. And, may nag-comment pala or nag-share related to characters, no? Na meron daw pag-aaral na nagsasabi na knowing a different alphabet system activates different parts of one's brains compared kung Latin alphabet lang alam mo. Totoo. Parang may study din dati na yung dyslexia sa mga grupo na gumagamit ng characters ng kanji, let's say, iba rin yung kakaiba din dun sa dyslexia na iba yung affected part. Parang iba rin yung different parts. Yung labas compared sa mga Latin alphabet yung nakasanayan. Okay. Writing system or reading system. Oh. Kasi nga ideas siya, 'di ba? Yung kanji kasi ideas eh. Unlike yung alphabet na sounds yung nire-relate natin sa binabasa natin. Thank you.
Wow! Yeah. 56 entries na ang ating 56 raffle. 56 entries na! Wow! Kasama Ah. na ba kami dyan? Ano po pala, may question again regarding Japanese 1 po, Sensei. Can they confidently pass N5 kung natapos nila yung Module 1? Kung nag-a-advance ka siguro, oo. Oo nga po, yun nga. Kulang pa ang JAP 1 for N5. Siguro at Oo. least JAP 4, JAP 3, JAP 4, JAP 3, oo. coverage-wise. No? Coverage-wise. Yun nga po, I think I mentioned this before sa mga students ko sa JAP 1 na pwede naman. Makakapasa ka rin naman dyan. But if you also do your own study, Yeah. kaya na siya. No? Pero like, there's really no rush naman. Yung isa pa pala on JLPT. No? On JLPT kasi, kaya mong aralin. Parang, di ba yung type siya ng exam na kaya mong aralin para maipasa mo, but it doesn't necessarily mean that you'll be able to use the language actually. Yes. Kaya related dun sa yung sasagot mo, Chris, na pwede ka bang, makakapasa ka ba after JAP 1? Pwede. Kasi pwede kang mag-aral for the exam. Specifically for the exam. That's true. Merong mga courses, of course, hindi sa UP, no? But like in other institutions or other textbooks, diba, na they're designed for the JLPT. Yung ganon. So, ayun, sila yung pwedeng i-consult, no? Sa ganon. And if their promise is true, no, na parang after their N5 course, papasa ka ba sa N5? Yung ganon. But sa UP, we don't really have that guarantee. No? Hindi kami nagsasabi na after ng module 6, tapos na yung pasado, kaya nyo nang ipasa yung N4 or something. No? Parang it's more of like a estimate rather than a guarantee from us. And speaking of higher levels, Sensei, anong module ba para sa N2? Na mare-recommend natin na makapasa na kaya mo nang pumasa ng N2, Sensei? Sa mga so far hanggang JAP 10 tayo. No? Yes. Yung ino-offer natin. Karamihan sa mga JAP 10, N3 yung kinukuha. Yes po. Merong iilan na nag-N2 pero sila yung mga nag-aaral outside the extrams classes. Either nag-hire sila ng private tutors or nag-aaral sila on their own for N2. Yes po. No? Kasi ang JAP 10 ay ilang hours lang ba? 300 hours. Actually, so, 300 hours, N4 nga po. N4 nga lang siya, no? In terms of study hours. So, yeah. Pero, usually naman kasi, pag N3 na yung level mo, yung pag-akyat sa N2, sa N1, increasing vocabulary, not much on grammar, I think. Yung grammar, mas na lang siya nuances ng iba't ibang grammar patterns. Yes. Pero mas vocabulary. And listening siya, actually, parang nagpa-plateau na rin yung listening. Kasi hindi naman sila bibilis palalo ng speaking speed or something. Mas yung topic, diba? Or topic. Yes. So, actually, wala tayo sa modules, sa extra modules that we could say na confidently, after this module, you can pass N2. Wala kaming ganon. Although, in the past, meron po tayo before na review classes for N2 and N1. We did hold those. And of course, sa lower levels than N5 to N3, meron din kaming review classes before. Ayun. And also, meron pong follow-up, I guess. Any suggestions how to study for N2 above? For N2 to passing N1. Kung ang goal mo talaga maipasa yung exam, study for the exam. Get reviewers for the exam. Reviewers. Yung paulit-ulit na naalala ko nung ako yung nag-handle nung N2 review. So, syempre, kailangan kong aralin din yung mga nakalabas na exam questions. Kasi pag may nagtanong, di ba, nakakahiya naman na hindi ko masagot. So,
yung ganong pag-aaral ng hindi lang sasagutin, pero yung siguro isang magandang tip to really learn or understand something, subukan mong ituro sa ibang tao. Kasi kailangan mo Yes. intindihin ng maayos, di ba? Kailangan mong intindihin para ma-explain mo ng maayos sa ibang tao yung, let's say, grammar pattern or nuances ng dalawang vocabulary. Kasi minsan sila yung magpo-point out ng mga bagay na for you kind of like took for granted. Parang ano yung difference ng totemo sa ganyan, parang ganun, sa canary, parang ganun. So parang ano nga ba? No? And then you kind of look at it. Yeah. So yun. Yeah. Eto, Yeah, get hold of the rules. Yung isa pa palang tip for N2, N1. Kasi nahihirapan karamihan ng tao sa reading. Kasi pag hindi ka sanay magbasa, medyo babagal ka dun sa yung sa reading comprehension part. Yes. So, kailangan sanay ka na nagbabasa na hindi na siya per word mo binabasa, pero yung keywords na yung pinipick up mo. Yes. Kaya, vocabulary tsaka kanji. Importante. And I also, sinuggest ko rin po to before, na kailangan, if it's for the test, you have to build up two things, parang sprint and marathon. Yung stamina, na hindi ka mapapagod sa walls of kanji, walls of text, and yung speed mo ng pagbasa. So, pag nagpa-practice ka for the exam, importante yung time pressure. So, ako po tinatime ko before yung sarili ko to, parang gano'ng katagal bago ko masagot yung isang question na chobun, for example, yung long text. Tapos yung meyasu or standard is 7 minutes or 10 minutes, gano'n. Naalala ko yung sinasabi mo, Chris, dati nung nagpo-prepare ka for N1, na in-announce mo na mag-e-exam ka at in-announce mo siya 1 year before. Yes. Ang schedule mo to study for N1 was 1 year. Hindi siya 3 months, hindi siya 1 month before the exam. Parang, kasi ang laki nung, parang I failed the N1 at the time. So parang may idea na ako, may grasp na ako on the scope of N1, no? Which is malawak. Ganun. So parang kailangan talagang marami ka ring binabasa, marami ka ring napipick up. Ganun. Tapos parang sabi ko nga po nun, parang kailangan ko magpalamon sa Nihongo. Ganun. Parang talagang you have to be in it. No? Parang hindi lang siya pwedeng on Saturdays. Ganun. Kaya karamihan din ng JLPT reviewers, may sila, yung schedule. parang schedule, di ba? Parang day 1, ito yung natapos ko. Day 2, ito yung natapos ko. Or meron silang binibigay na suggested schedule na each day, ito yung dapat natatapos mo for an extended period of time. Kasi nga, kung vocabulary tsaka grammar yung tatandaan mo, imposibleng yung 3 months maiksi na siya. No? Opo, kukulangin. Kung magsisimula ka pa lang, kukulangin yung 3 months or lalo na yung 1 month. Yes. For the day before. Nagawa ko po lahat yan. The day before, 1 month before, diba, 3 months before. Yung gumana yung talaga, yung mahaba-haba. Kailangan mo ng time. Yes. Meron pala tayong sensei ng mga students from extrams na sumasali sa regular courses natin in the college as special students. No? Like, meron din kasi tayo sa UP na yung mga higher level courses na hindi na grammar ang tinuturo but more of like special topics, reading heavy. So, meron din palang mga students na nagjo-join sa mga ganung classes. So, officially enrolled sila. Yes. Para lang sa job courses. Para sa job courses. Wow. Kung may oras kayo for that, pwede nyo. Pwede nyo gawin. But, ito po, Sensei, ano po ba ang difference between the different tests? Since we did mention na JLPT is the most well-known, ano po ba yung pinakaiba niya dun sa JNAT, JTest, yung BJT, no? Yung Business Japanese Test, and JFT? Ang dami na nila ngayon. Oo nga eh. to be honest, biglang, hindi ko alam yung iba. by
Hindi ko nga alam yung naalala ko iba. na yung NAT test. Tama. JNAT. The Oo. NAT. Oo, Yan the yung NAT NAT test. test. Kung Yes. tama yung memory ko. Ito po yung parang closest in form sa Sa JLPT. JLPT. Ang Ah, difference lang, mas madalas siyang ino-offer. Parang every 2 yes. months ba? Oo, Every 2 parang months either ino-offer siya. 2 months or 3 months po. Oo. Parang ganun. So, pwede Yung siyang, JNAT. kung naalala ko nung in-introduce siya, parang while you're preparing for JLPT, pwede ka Yes. mag-JNAT to test your level kung kaya mo na ba yung JLPT. Kasi nga, Yun mas po yata kilala yung, yung JLPT, ano? yun Yeah. po yata yung send then copy nila. Oo. Yung sales pitch nila. So Na, doon yun malalaman na yung JLPT talaga yung pinakakilala ng companies. mhm. At least by name, yun yung kilala nila at yun yung hinihingi nilang certification. Oo. Yung JFT Basic, ito yung kasi for skilled workers na pinapadala sa Japan, ang tinatanggap nila either JLPT N4 nga ba? JLPT N4 Yes. or JFT Basic. Basic. Yung JFT Basic, at least dun sa sample test, ang napansin ko, mas buhay sa Japan. Yun yung everyday conversations na Yes. maririnig mo while in Japan. So kung may problema ka sa bahay, let's say, or may problema ka sa trabaho, mas yung daily living. Pero mas mahirap ang JFT Basic na sa N5, I think. Yes po. I also tried it. Yung nagpa-test sila before Oo. ng di ba, yung trial run ng JFT Oo. Basic. Oo nga, parang sabi ko, yung mga words na to, hindi to alam ng, let's say, nag-N5. Oo. And sometimes yung mga nag-N4, hindi pa nila Yeah. na-encounter yung mga words na to. No, ganun. Ano lang, before we continue, we will be closing yung raffle in a few minutes, no? Oo. Eto, we'll be closing it at 8:55. Ayan. Although madami pa tayong tanong, so that means na hindi pa natin i-close to. Baka tumagal Hindi pa. ba? Baka hindi pa. Marami pa daw tayong tanong eh. Ang dami yung tanong. That's very good. Curiosity is Yeah. very important. Pero sige, towards the end of the show, doon na natin siya isasara. But mukhang hindi pa tayo tapos kagad. Although hindi naman tayo marathon dito. We'll try to keep this at an okay time, no? Para makatulog yung mga tao. Kami rin. May mga kailangan rin kami puntahan bukas ng umaga. But yes, yung ano po, J-test, Sensei, have you... Nahanap ko pa, sorry. Oo nga eh. Parang pwede rin next time. Test of practical Japanese daw siya. Pero alam ko ano to eh. Medyo mahirap ang J-test eh. Ito po yung parang may written component. Mukha, oo. Yeah, I've also never taken the J-test. And business Japanese test din. Ako rin, I don't really... Talaga? Na-try mo rin? Hindi ko po na-try. Baka meron na pala sa dyan. Pilipinas. Meron daw pala sa Pilipinas yung J-test. Sorry, hindi ko talaga alam. Yes, meron po. Oh. I have heard na meron sila ng J-test. Yung business Japanese test is the one that I don't really know. Kung meron na ba sila. Hindi, meron pang isang exam sa Japan eh, yung para sa international students. Yes. Diba? Yung bago pumasok sa isang Japanese university. Yung Japanese university na Japanese na conducted in Japanese yung course. Yung Ryugakusei something nila. Yeah. Sa Japan, sometimes you see yung mga reviewers para sa ganon. Sa ganong test. Tapos parang hindi ko siya magagamit kasi ibang-iba yung problema niya. Yung BJT daw focuses on general Japanese and skills, communicative skills. In a business environment. Okay. Yan, sorry, hindi kami familiar sa ibang exam. Sa ibang exams. Although for the longest time din naman, wala rin kasi sila dito sa yung iba kasi bago. Yung iba bago naman. For different purposes nga naman. Like JFT in particular. Ito po pala, Sensei.
asking for tips daw po to improve comprehension on reading and listening. Ano po, no? Sa First, akin, sige. Go ahead. ang Go ahead, first Chris. po na nabasa ko rin kasi recently nagbabasa ako ng mga nabili ko sa book fair ng libro po. Very important yung understandable input. So hindi pwedeng pipilitin mo yung sarili mo straight into something na na masyadong mahirap yung level. So with that being said, of course, then you kind of need to know kung anong level ka na. At least estimation. Hindi mo kailangan, N4 level ako. Hindi yung ganun. Parang, ito yung mga kaya ko, ito yung mga alam ko. And you can try out, no? Kasi before, ginawa ko to sa anime, tapos parang sabi ko, masyadong mahirap yung Gundam at that time. Kasi technical siya, tapos may politics, kanyan. Pero nando ako Naruto, masyadong madali yung Naruto. Yung parang ganun. So, you kind of like do the Goldilocks thing, no? Try mo yung to find something that's just right. Ayun. And then once you find something right, sige sensei, ano po yung sasabihin niyo? Hindi, go ahead. Well, yun. Once you find something na okay, then nanamnamin mo talaga siya. Yung important thing for me sa comprehension is hindi ka dapat takot manghula. Parang ganon. You make guesses on what it's supposed to mean. Ganon. Ano yung sa tingin mong narinig mo. Kasi part din talaga siya ng actual listening, no? Kasi hindi naman lahat ng words nakakatch ninyo, no? Sometimes yung attention mo just like goes away for a split second. So hindi mo makakatch yung lahat ng sinabi ng kausap mo, even in a language you know, no? Totoo. Most teachers know this, no? Yung mga students hindi na-catch yung sinabi mo. Di ba? Parang ganon, di ba? It's the same with listening and reading. Kasi sa reading sometimes, di ba, you want to enjoy. Di ba? Yeah. So parang kung may dictionary ka sa tabi mo, will you really enjoy? I don't know. Yeah. Parang makakat palagi yung narration or yung flow ng story. So sometimes importante na you just kind of like wing it, no? Parang hanapin mo na lang yung parts na maiintindihan mo. And then eventually balik ka na lang once you gain some more. Yes, Sensei. Kung sa akin, mas yung topic siguro, no? Kung kaya mong piliin yung topic na babasahin mo. Kasi kung JLPT, hindi mo mapipili. Pero kung pwede kang pumili for personal consumption na reading, listening, diba, kung interested ka dun sa topic mo at medyo mahirap, parang nandun pa rin yung motivation mo para basahin. Tapos yung nabanggit ni Chris na nung nagsimula kasi ako mag-aral ng Japanese, parang nung una, yung gusto kong maintindihan bawat salita na nababasa ko. So, nandyan nga yung dictionary. Dati, di ba, paper dictionary siya. Manual siya na dictionary. Nakakatamad na every time na lang may makikita kang kanji na hindi mo maintindihan, may makikita kang word na hindi mo maintindihan. So, nakaka-frustrate. Ang ginawa ko, since manga naman yun, binasa ko na lang. Tapos pag mayroong paulit-ulit na character, saka ko siya hahanapin. Or pag may paulit-ulit na vocabulary, saka ko hahanapin. And then context clues na lang yung iba. Ganon din yung sa listening. Nagsimula akong manood ng Japanese drama na wala ko naiintindihan. Tinitingnan ko lang yung action nila. Kasi more or less, mapuha mo naman, ay, nag-away sila, ay, nagkabalikan na sila. Pero bigla na lang isang araw na, ay, naiintindihan ko na sila. So, yung isa pang importante dun sa how to improve, yung hindi pa ulit-ulit regular mong ginagawa. Hindi siya isang bagsakan na babasahin mo lahat. Pero mas maganda yung pakonti-konti per day, pero every day or 3 times a week. No? Parang kasi nasasanay ka eh. Yung nasabi ko rin po yata sa students ko, one of the other things na na-realize ko for N1, kailangan gawin mo siyang parte ng buhay mo. to that, yung meaning na gano'n. Hindi siya, lang, let's say if you're a student, na subject mo lang siya. You know? It really has to be a part of you na rin, sa buhay na everyday, nanonood ka na until hindi mo na kailangang pilitin yung sarili mo na manood ng mga things or magbasa. Ganun. Yeah.
maganda rin palang tip yung paulit-ulit mong gawin. Hindi ko ginagawa yun Yeah. yung paulit-ulit na binabasa yung isang text or Ay. paulit-ulit na pinapakinggan. Kasi di ba parang nabasa ko na eh. Pero effective nga naman din pala siya para matandaan mo yung vocabulary, yung kanji, Yes. kung paano rin ginagamit. Yung related, no, yung how can we retain grammar Retain patterns and grammar patterns. vocabs Yes. in our memory. Imbis na wala sila sa konteksto, mas magandang, mas madali mong natututunan, mas madali nating natututunan ang grammar patterns at vocabulary pag contextualize. Yes. Diba? Oo. Yung nasa isang reading material siya or narinig mo. Yeah. Nasa isang Isa part kanta. siya ng dialogue or Oo. yes. Oo. Oo. Yung ano rin po, I think sa listen, yung paulit-ulit na exercise, you could say, maganda rin po na hindi siya, one of the tricks para sa training ay hindi mo siya gagawin palagi. So you do it, may breaks na in between. Kasi importante din na hindi mabore yung brain. Kasi yung brain is the one that says, ay nakita ko na yan eh. Diba? Siya yung ganon. Pero if let's say, pinakinggan mo yung material, no? Wag mo pa pakinggan ulit like right after, immediately. No? So it could be like next day, ganon. May friend nga ako na nanonood siya ng anime, no? So yung isang episode papanoorin niya, and then the next day papanoorin niya ulit, no? Ganon. Tapos marami rin siya nare-retain, nagulat nga ako eh. No? So hindi na naman siya nagsiseryosong di ba na parang I am a student, I have to learn these words. Pero nare-retain niya yung mga words, nakakatch niya yung mga words, and yung words na hindi niya alam, tinatanong niya sa akin. Parang, ano yung ganitong word na to? Tapos, paano mo na-catch yun? Napapaisip na lang ako ng gano'n. And it's because, yun nga, parang may pacing din. Oo. Yeah. So, it's the same din doon. Sa grammar, no? Yung grammar patterns, how do you retain that? Sa akin po, I guess, may expectation na ako sa Nihongo na baka grammar pattern to. When I encounter something new, is this a grammar pattern or ano lang siya, pinagsama lang siya na no? Ganun po. And then sometimes ang ginagawa ko po doon is I check. Like sa internet, itatype yung phrase or something. And then minsan lumalabas na meron talagang buong phrase na set na siya. And yung whole act na yon, the whole act of searching for it and whatever, yun na yung would help me retain the pattern. And then ang malaki pong tulong ay YouTube dahil videos na siya, unlike sa TV before na parang kailangan maabangan mo para mapanood. Sa YouTube pwede nang i-replay. Ayun. So every once in a while pinapanood ko po ulit yung mga nahanap ko sa YouTube. Fini-favorite ko sila. And then later on papakinggan ko ulit. Ganun po. By the way, yung mga sinasabi naming tips ni Chris, baka naman sa amin nag-a-apply kasi That's true. Medyo pareho yung study style yata na. Yung learning style namin ni Chris, no? Medyo pareho. Pero baka para sa ibang tao, effective pa rin yung nililista lahat ng vocabulary, nililista lahat ng grammar. So ano rin, subukan nyo rin yung iba't ibang paraan ng pag-aaral. Tapos, makukuha nyo naman na ito yung mas effective sa akin kesa sa isa. No? Or pwedeng combination ng marami. That's true. Yun nga, no? Pero, you have to be open to trying different styles until you find one that works. You know? Kasi mamaya isipin mo, mas okay ako sa listing them all down and memorizing them. Pero you never tried yung iba pang methods, no? Like flashcard method or yung mga So once you try all of them, dun mo makikita ano yung mas comfortable ka, ano yung effective para sa iyo. Yeah. At wag din pilitin yung ibang sinasuggest ng mga tao kasi kung ayaw mo talaga, wag mong pilitin kasi baka hindi para sa iyo yung ganung method. Naalala ko si Wayne, sabi niya, tinry daw talaga kasi nire-recommend ko yung Rakugo, no, isang type ng comedy sa Japanese. Sabi niya, sinubukan ko, ayoko talaga. So, ano naman yan di ba?
May Oo, kanya-kanya naman tayong mga ano, gusto. Junin to Interest. iro talaga. Yes, Yeah. Junito Iro. Oo, Isang idiom sa Japanese. Japanese. Oo. Iba-iba lang talaga. So, yeah, Mm. kung hindi mo trip yung manzai or rakugo, hindi talaga gagana sa'yo yung suggestion na manood ka ng manzai or rakugo. No? Mm. But if you like it, then magandang avenue din yan Yeah. for learning words and patterns. Mahilig ka sa poetry, go ahead. Yes. Mahilig ka sa cooking. Diba? Oo. Ang daming vocabulary for cooking, pati yung grammar Mm. patterns na or verbs actually, verbs for cooking Yes o yung po. food preparation. Oo. No. Ayun po. So, yeah, ayun ang tips on how to retain the grammar pattern. Pag may narinig kang interesting, ang maganda rin dito minsan kung may subtitles na Japanese. Kung may subtitles na Japanese, Yeah. it will really help you be able to identify kung ano yung actual pattern na lumabas. No? Kaya sinusuggest ko yung YouTube videos kasi yung mga vlogger, YouTubers na Japanese, usually pag edited yung video nila, may subtitles na lumalabas. Yeah. Oo, may production sila for that. So, marami rin ako napulot ng mga patterns from them. Yung isa ko pong favorite is like yung vocab na datsubo, which is to take off your hat. So parang sa English, it's similar na hats off. So yun Hats yung off. parang congratulations na parang ang galing mo. Ganun. Datsubo shimasu. Ganun. Datsubo desu. No? And I watched that sa isang TV show tapos AKB48 member yata yung nagsabi ng ganun. Di ba? Hindi naman, I was not planning on learning, pero I learned something. Yeah. Diba? Ayun. Yung sa vocabulary nga pala, wag kayong mag-rely lang sa dictionary. Kung kaya nyo maghanap ng sentences na ginagamit yung vocabulary, mas okay kasi minsan yung translation sa dictionaries, yung translation in English, iba yung gamit sa Japanese. So yung kahit sa grammar patterns, magandang tingnan yung mga sample sentences kasi makukuha nyo rin yung feel na sa ganito so ginagamit. Parang itong grammar pattern pala na ito mas pang positive siya na feelings or mas pang negative emotions siya. Hindi siya pwede pang positive emotions. Yun po, parang one of the things na natutunan ko sa Japanese is hindi talaga pwedeng you take the dictionary's word as gospel, kumbaga. Na yun na lang talaga yung ibig niya sabihin. Sometimes mag-iiba siya, especially if you're going to translate things or interpret things, di ba? Pwede naman siya sa mental model mo lang, isa lang yung translation mo sa kanya, that's fine. No? Pero kailangan maging flexible din and you're also willing to update yung info mo. No? Na akala mo dati yung shika is para sa feeling ng kakulangan. Pero actually, it's more of objectively speaking na yun lang ang meron. No? It's the 100% of the set rather than kulang ang isang bagay. Parang gano'n. So you have to be willing to change yung mga definitions mo of Japanese words or vocabs on the fly then in the face of new information, you could say. And ayan, sa raffle natin, actually we're winding down. Malapit na rin tayong matapos sa ating kwentuhan. I know marami pang tanong ang mga tao. Nagulat nga kami na one of our fears coming into this was, paano sensei kung walang nagtanong? Kung walang nagtanong. Then sabi ko, okay lang po yan. Although I was very nervous na magsasalita na lang. Pero to be honest, it's very important na nagtatanong kayo. Taskarimashita. Arigatou gozaimasu. Saka interesting kasi hindi na natin minsan na pag-uusapan itong mga to. Yes. So, it's very important. Kaya nga tayo na ganito kasi binubuksan natin yung avenue para mapag-usapan yung ganitong mga techniques. Ano po, sensei? Meron lang po akong gustong i-pick up na question.
kasi may nagtanong daw ng, I'd like to learn Japanese, but there's this fear of failing. I guess learning something new, no, like a Japanese thing. Parang, ano bang masasuggest niyo po, Sensei? Sa ganitong mga, sa mga people who kind of want to try out. Pero Pero naisip may ko fear of like, yung naisip ko kasi na okay. acknowledge the fear. Para naman akong counselor, hindi ako Okay. counselor. Pero importante kasi talaga din na ma-realize natin yung fear. Kahit ako nung start ako mag-aral ng Japanese, ayoko magsalita. Kasi nahihiya ako na feeling ko mali. Or parang meron akong sense na aaralin ko muna lahat bago ko magsalita, which is impossible, di ba? Parang imposible namang maaral mo lahat. Or sayang, ang dami ring masasayang na opportunities kung hinintay ko pang matutunan ang lahat bago ko actually gamitin. So yung fear of failure is really part of it. Oo nga po. No? So una, syempre kailangan natin i-acknowledge na natatakot tayong na hindi mag-succeed dun sa language learning. Kailangan din natin i-acknowledge na parte siya ng ng pag-aaral. At karamihan, ako may mga vocabulary ako na natatandaan hanggang ngayon dahil mali ko siyang sinabi nung una. Ano na ako ganitong level na ako. Pumunta ako sa isang donut shop. So nauso yung mga black sugar flavor. Sabi ko, isang ang kuroto. Kasi kuro, di ba, black sugar. Kuroto yung nakalagay eh. Tapos sabi sa akin nung attendant. Hindi naman siya natawa. Parang, kokuto desu ne. So, kinorek niya ako in a polite way. Parang, kokuto pala ba? Okay, thank you. So, hanggang ngayon naalala ko siya. Yes kasi, po. Kasi hindi naman yan yung isang example na wala yun sa textbook eh. Kailangan na maghanap pa ako ng dictionary, di ba? Para lang sabihin kung paano binabasa yun. Yes. And yung isa pa siguro, kailangan din natin isipin na kahit naman yung mga Japanese na language nila yan, nagkakamali din sila sa language. At di ba maraming ang contentious na mga na gamit ng wika, ng grammar, ng vocabulary. Again, hindi siya stable or you could say hindi siya set na. Nagbabago din yung language. No? Yeah. Yun. So, ano ba? Start. Strike. Kumbaga, go ahead. Strike. Go ahead and start learning. Nice. So, Sensei. Ako naman, before I kind of like share my thoughts, aside from yung nag-agree na rin ako kay Sensei, baka may fear din kayo of missing out on our raffle because in 1 minute na isasara na namin ang raffle. Yeah, so 9:15, ayan, magsasara na ang raffle natin. So please put your entries in. And ayun, no? So that's one of those fears. Go lang kayo. But ano ba? What's the problem with that na may takot ka talaga of joining? One of the things na napansin ko is you also have to really want it, no? Yung parang gusto mo siya talaga na it's to the level na para siyang, let's say if you like cosplay, yung ganon, no? Yung mga cosplayer, they're not really ashamed, you could say, or embarrassed about wearing the cosplay because they like it. No? They find pleasure, joy, di ba, sa ginagawa nila. So if you find na yung Japanese or learning is something that you might enjoy, pwede namang i-try siya, no? Share naman siya. Oo. Kaya, ayun. And then eventually sometimes nasiswertehin ka na mapupunta ka dun sa grupo na mahilig din sa mga kung ano-anong bagay, 'di ba? And ito yung story of so many extramural classes na
mga groups of students na from module 1 to module 6 magkakasama sila, di ba? And then because yun nga, they find a sense of community, no? And even though meron din sa kanila yung mga takot nga na hindi nga sila nagre-recite pinsan, they still continue with the class, no? Because they enjoy being part of that and learning something that is now relevant to them, no? Yung ganon. Pero yeah, ano naman, no? Ngayon mas maganda kasi online tayo, so you don't really even have to show up in the classroom, no? Before, like getting up from bed as going to UP, grabing challenge yun. Pero yes, Pasensya. Hindi, kasi may nagsabi nga, better to fail than not try at all. Yeah. Totoo. Tapos, may additional question. Is it okay to say the wrong things while practicing? Naalala ko yung sinabi ni Pai Sensei nung isang araw na kasi daw pag recitation, sasabihin nung estudyante na, Sensei, try ko lang Sagot daw niya, kaya nga practice di ba? Di try, okay lang kung may mali, no? Yes. Kaya nga tayo nagpa-practice di ba? Kasi hindi pa tayo sure. Kung that's sure true. Na tayo, hindi na tayo magpa-practice. Ano po nasabi ko ito sa students ko recently, sabi ko parang, alam nyo ba na ang output parang input na rin? Ganun. No, so if you don't produce output, mababawasan tayo ng isa pang input, no? Like yung ganun. And I was thinking na parang ganun din siya, no, na think of the language classroom as more of like a laboratory, no? Pwede kang mag-experiment, 'di ba? Dito natin itatry yung mga crazy sentences natin. Alala ko pa po nung ako ay Hapon 10 student, tapos tinanong ako ni Flory Sensei kung ano daw yung kinakain ko sa breakfast. Alam kong mali yung sinabi ko, pero I still said it. Sinabi ko, Atsui Inu. Ano? Diba? And, that got the whole class. No? Natuwa naman sila sa ganong kalokohan na ginagawa. No? And ako rin, na parang, okay, I can do this with Japanese pala. No? Medyo pwede pala ako magloko-loko. No? To a certain extent. Pero hindi naman all the time. In certain cases lang. And that was one. Nasa classroom ka. Ayun. Yeah. So, yeah, it's very, very much okay, no? Pero the important thing is that you have some feedback. Kasi kung ikaw lang mag-isa, practice ka, if you practice the wrong thing, you might not understand the wrong thing pala siya. Right? Ayun. Yun yung isang problematic doon, no? But if there is a way for you to get feedback, then of course, practice away, make mistakes, no? Go on. Yan. Yes. Ganun usually sa klase pag may nag-chat ng isang example sentence. Kasi po-point out ko na better na ganito. So may magtatanong ulit na bakit hindi pwedeng di ba? Parang maganda rin siyang nagiging discussion point din siya for related for related vocabulary, related grammar points. At nakikita mo rin kung gaano, kasi minsan very specific yung Japanese vocabulary for certain concepts. Kaya yun. Ito, ano ba ang sabi? Okay. So may time na nag-plateau ang learning, ganun ba? And how did you overcome the plateau? Hala, oo nga, actually. Wing at Mike at JM daw. Sige, ako magsasabi. Honestly, hindi naman plateau sa learning, pero hindi ako masyadong humahawak ng Japanese materials ngayon unless gagamitin ko sa klase. So in a way, plateau siya. Pero pag nagpa-prepare ako para sa klase, kailangan kong magbasa ng ilang Japanese materials. So parang bumabalik yung interest ko. Pero hindi ko pa rin ginagawa. Yung ganun, no? So, nasa timing din kasi. That's true. Either meron kang ibang pinagkaka-interesan, pero hindi naman kasi nawawala yung interest mo pa rin for let's say, ako, no? Hindi pa rin naman nawawala yung interest ko sa Japanese. Hindi lang ngayon, no? I will find time a little later, pero
hindi ngayon. Um, yun. Oh, Babalikan ko naman siya oo. soon. Yes. Ako rin po, ganun na. Parang na-feel ko rin, kinikwento ko nga na parang may mga plateau talaga. Like yung first one is after beginner. No? After natapos na yung beginner content, na parang medyo okay ka na, but then there's still some things na hindi mo talaga ma-express. Tapos parang you don't know how to move forward beyond that. No? Kasi by that time, hindi mo pa talaga kaya on your own na mag-aral on your own kasi kakatatapos mo lang sa beginner. And then, yung nangyari sa akin noon was like, pumunta akong Japan. Dahil sa Ryugaku. Sa exchange student program. So, yun yung parang naging inciting incident nung another period of growth. And then, pagbalik ko from Japan, yun na naman yung other plateau na parang, eto na, nakakapagsalita na ako ng Nihongo. But na-feel ko pa rin na meron pa rin malaking gap. Like, hindi ko pa rin talaga nasasabi yung mga mas complicated na bagay. Ganon. Yeah. Syempre, mas gusto mo na ng mga, mas ambitious ka na rin. And so, nung nag-work na ako, it was like me taking on yung job in TESDA, for example. Nakasama ko ay mga Nihonjin to work with them. So, kailangan ko silang kausapin. And so, na-push na naman ako. Parang ganon. Yeah. That's kind of like how I got over yung mga plateaus, is to look for a challenge na obviously hindi naman impossible, but slightly above what I can do. Parang ganon. Yeah. Definitely. We have so many questions. Really, thank you so much for that. And if you still want to submit your questions, huwag kayong mag-alala. We do have a Slido app. No? Yung sa, parang may account tayo sa Slido app. I think the link is also in the description or in the comments na pinopost namin. No? So that's where you can submit your questions, and then next time, either in the seminar or in the podcast, we can tackle them. Probably also more considered yung pwede namin sabihin, rather than just off the top of the head. Na? But yeah, definitely thank you so much for all of your questions. Ayan. Eto. Bakit ang bilis ng 1.5 hours? Pag sa klase parang ang tagal. 1.5 hours. No sense eh. Ay. Although natutuwa ako na sometimes sinasabi sa akin ng students ko na ang bilis daw ng 1.5 hours. Totoo. Well, yeah. Oo, minsan. Natutuwa yun. Minsan. Masaya ako kawagang araw. Pag maganda yung discussion. Oo. Norigai. Ano sabi na sa Japanese? Yes. Norigai. Ayun. So, aside from that, may pinost rin po kami sa comments. I think the comments are on Facebook and also on the YouTube comments. Yung mga free reading material related to yung how to improve your reading is yes to read. And sabi nga natin, understandable or comprehensible material yung kailangan mong i-tackle. So yung mga websites na nandyan sa free reading materials, they are also kind of like graded. So, hindi lang sila pure Japanese na gano'n na pang native Japanese yung intended audience, but more for learners of Japanese, yung mga available free material. So, ayun. So, Sensei, handa na po ba kayo para sa ating raffle? So, ang total entries natin ay 74. Ito yung final, no? 74 entries. 74 entries. So, ano ba? Hindi pipili eh. Randomly, merong mananalong 3 para sa free extramural classes. Free extramural Japanese classes for cycle 2023. So, any of the cycles next year. So as you can see here in front of the on our screen, ito na po yung names nung 74 entries, 74 names that were submitted through the link. And ano kaya mangyayari sa names na to? Yes, you may press the done button. Magkakaroon po ng karera.
Karera ng mga Santa Claus. Santa Claus. Okay, panoorin po natin. Yung audio. Okay yan, pwede natin i-on yung audio a little bit. Ang hirap mag-commentator, masyadong maraming entries. Hindi natin alam kung sino ang nanalo. But this is for the first one. This is for the first golden ticket. Tama ba? Okay. So 20 seconds silang tatakbo. Yes. Hindi pala sila tumatakbo, parang naglalakad lang sila. Lalakad sila for the next 10 seconds at wala kaming nakikita posibleng manalo pa. Oh my gosh, may nag-break away. The nice merong number. Merong mga humahabol. Nice number ang nanalo. Congratulations to Cariza Cuenca, no, for winning. Sa mga mananalo nga pala, we will contact you. Okay? We will contact you through email, yung sinabit ninyong email, no, through sa entry ninyo. Yun yung and then we'll talk to you, I will contact you about that. Ano yung mga details nung golden ticket, right? So that was our first winner. Our second winner, yes, let's see in 20 seconds. Hindi kinakaya ng browser yung dami. Naglalag. Naglalag na rin siya. So wala pa rin, hindi, meron ng parang nangunguna, pero parang mas tight ang competition ngayon. Oo nga. But congratulations, Maria Carmina Soriano-san. Katabi ni kanina, no, 68, 69 ang mga nanalo. Lakas nung numbers na yan. Okay, and here is for our last golden ticket. So nag-comment na ng live si Cariza Cuenca. Yes, omenito. Yes, omenito gozaimasu. Omenito gozaimasu. And our last winner is, oh my God, wow, from out of nowhere. Hindi na makapaghintay. Thank you very much, Ryan Omar. Hi, congratulations. Okay. Ayun po ang ating tatlong winners. So again, transferable yan kung ayaw nyong gamitin or hindi nyo magamit by next year. Pero sana kayo yung gumamit mismo. Free Japanese language class. Free slot para sa isang Japanese language class for the 2023 cycle. Pakihintay na po ang email na manggagaling sa Department of Linguistics. Yes. We'll also never ask you to send money through Telegram. Sikat na scam. Mag-iingat po tayo dyan. Mag-iingat tayo. Yes. Kaya rin hindi yung marami kasing comments on the payment schemes for exams. Yes. Dahil government agency kami, hindi basta-basta pwedeng gumamit ng iba't ibang platforms. At least sa ngayon, hindi pa kaya yung iba't ibang platforms. Kaya through land bank pa lang ang payment scheme na. Yes. Hopefully, in the near future. But in the current time, it's almost 9:30. 1 minute to close. 1 minute to close. 1 minute to close, Chris. Yeah, may 15 minutes grace period po tayo. Hindi, baliktad pala, no? But, thank you very much, Sensei, sa pagdalo sa ating seminar/podcast episode. Salamat din, Chris, sa pagpapadaloy. Ayun po. And of course, we'd like to thank our technical and backstage crew. No, pwede naman, you can come up to the front. Okay. We'd like to thank you all as well. Yung mga projects namin na ginawa this year, we started with yung podcast and the seminars, yung Facebook page namin, which is showing up right now sa baba, yung Nihongo Taku. That's the Japanese language cluster Facebook page for UP Diliman, Department of Linguistics. Ayan. We'd like to thank, of course, si Ria Sensei, aming cluster head.
Aming promotor. Oo. Eh, si Mike Sense, promotor ng reindeer. And also, of course, helps us a lot especially managing yung extramural classes, you know. And of course, for tonight, ang aming tech support and maestro, no, sa camera work. Eto si JM San, no? JM San. Hi. お疲れ様でした。ありがとうございました。Thank you very much. Hi. And of course, thank you all of you who asked your questions, listen to us hanggang ngayon, from start to finish. And of course, hanggang ngayon ay nagtatanong pa rin, no, through the Slido app. May tanong pa rin. May tanong pa rin. Ako. May tanong pa rin. Ay, hindi. Hindi, wala na. Thank you. All right. That will be all of our activities, no, for this year, so 2022. It was very nice, but of course, meron pa rin 2023. Abangan nyo na lang yan sa aming Facebook page, you know. So please follow us on the Facebook pages and all our other related pages sa UP Department of Linguistics, you know. And extramural classes, then Facebook page. Hi. Next year na ang mga tanong. Huwag kayong mag-alala. This is not the last time we'll do this very special episode. Hi. Marami pang... yes. Open naman yung Slido. Oo. Anytime. Oo. Wala siyang break. Yung Slido sa Nihongo Taku na Facebook page. So, pwede kayong maglagay doon ng questions ninyo anytime. Okay, so thank you very much to all of you. Thank you very much. At Merry Christmas ka na. Merry Christmas. Yoy Otoshio. Yoy Otoshio. Yoy Otoshio. Bye-bye. Bye. Thank you.